tinanggi ng dating consultant ni Bamban Tadlak Mayor Alice Guo na si Lin Wen ang biological mother ni Guo. Sinampahan na rin ng DILG si Guo ng reklamong graft sa ombudsman. Balitang hatiet ni Mav Gonzalez. Mukhang ordinaryong opisina sa unang tingin, pero nang salakayin ng mga otoridad noong March 13, nadiskubre ang samot-saring gamit na para umano sa iba't ibang uri ng scam sa compound ng Zunyuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac. Mahigit anim na raang Pilipino at dayuhan ang nasagip sa raid na ikinasanang makatakas ang isa pang Vietnamese doon at nagsumbong ng pananakit at illegal detention. Sa loob ng nasa 10 ektaryang compound na may 36 na gusali, Nakita rin ang mga swimming pool, luxury cars at mga tunnel. Kalaunan, lumutang ang posibilidad na may ugnayan din ito sa hacking ng government website sa bansa. Naging palaisipan kung paano nakapag-operate ang Pogo Hub gayong nasa likod ito mismo ng munisipyo ng Bamban. Sa investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, naungkat ang koneksyon dito ni Bamban Mayor Alice Goh. Bago tumakbo bilang Alcaden noong 2022, si Gorao ang nag-apply para sa letter of no objection para sa license to operate ng complex na dating Hongsheng Gaming Technology ang pangalan. Ang Hongsheng Gaming Technology ni-raid din noong February 2023. Lumabas ding naging incorporator si Go ng Bafo Land Development Incorporated ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng ni-raid na Pogo. Nitong May 24, inireklamo ng DILG si Go ng graft o katiwalian sa ombudsman dahil sa pagbibigay ni Go ng business permit sa Hongsheng kahit kulang ang requirements at expired na lisensya mula sa pagkor. Ayon kay DILG Undersecretary Juan Victor Llama sa panayam ng GMA Integrated News, dapat nirevoke ni Go ang business permit ng Hongsheng. Tiwala silang malakas ang kaso at maaaring maging basihan ng ombudsman para patawan ng alkalde ng preventive suspension. Tingin naman ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Sherwin Gatchalian, sindikato ang nasa likod ng niread na Pogo Hub at maaaring may ani ay Pogo Politics na nagaganap para makalusot ang iligal nilang aktibidad. Sigurado akong sindikato ang mm -hmm. uh, ang nagpatayo noon. Malaking posibilidad yan na Pogo Money ang tumakbo mm -hmm. para magkaroon ng Pogo Politics. Sa laki ng perang pumapasok, mm -hmm. siyempre naghahanapin sila ng mga kaalyado nila. Sabi nila kung... Uh, ang pinakamaganda siguro ay eh, maglagay na tao, maglagay na tayo ng tao sa sa gobyerno, sa sir. gobyerno para maproteksyonan tayo. Uh -huh. Hindi malayo 'yun, eh, mga ganun na teorya. Sinusubukan pa naming makuha ang panig sigo, pero dati na niyang itinangging sangkot siya sa operasyon ng Pogo Hub. Bagamat umami noon na dati siyang incorporator ng Baofu, nag nagdivest na raw siya dito bago pa tumbakbo mayor ng 2022. Sa eksklusibong panayam ng Super Radio DZBB, sinabi ng dating consultant ni Go na lumaki raw talaga ang alkalde sa farm sa Tarlac, gagaya ng paulit-ulit niyang sinasabi sa mga pagdinig sa Senado. Ayon pa kay Nancy Gamo, hindi si Lynn Wenyi ang biological mother ni Go. Partner lang umano si Lynn, ang ama ng alkalde. Handa rin umano si Gamo na humarap sa Senado kaugnay sa kanyang mga nalalaman. Hindi po siya ang totoong nanay ni Mayora Alice. Mm -hmm. Partner lang po siya ng tatay niya. Kasama nila sa mga biyahe nila, kung saan saan. Pero more, hindi po siya nanay ni Alice. Totoo bang lumaki sa farm si Mayor? Ay, opo. May isang uh, building doon, building or isang malit na bahay na doon siya mismo nakatira. Kilala ko ang ano pagkatao ni Mayor. I batulungin 'yan, hindi 'yan ano, hindi 'yan plinanta lang na para mag-spy. Mav Gonzalez nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso naman abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.